So, ayan guys, nag-prepare na ako ng shredded chicken, tapos yung garlic, onion, tapos celery. Yung recipe niya, parang iba sa mga nakikita ko sa YouTube. So, ay, grabe talaga na problema na ako talaga dito sa skin. Oh my God. If you have any suggestion guys na if you are in the States or ano ba, hindi ko alam eh. Shout-out lang po muna tayo sa mga nag-comment po sa aking vlog na buying new stuff for the apartment. Hey everyone! It's the next day na po. Nakatulog ako kaninang madaling araw, mga 5 na. Tapos, nagising ako ng 9. Umihi lang ako. Tapos, bumalik ako ulit na natulog. Nagising ako ng mga 1 or 2. So, ayun. 2:47 pa lang. Magluluto lang ako ng molo. Yung molo na tinuro sa amin ng Ilongga friend namin. Kaplastikan namin. from Iloilo. Nung nasa Tennessee kami. So, yun guys, para yun yung dinner ko ngayon. Tsaka baka baunin ko rin papuntang hospital. So, ayan guys, nag-prepare na ako ng shredded chicken. Tapos yung garlic, onion, tapos celery. Celery yung tinuro niya sa amin eh. And then, yung molo na ginawa ko nung isang araw. Ayan. Pero with the twist yung gagawin natin guys. Kasi lalagyan ko siya ng, ang pasta niya ay, lalagyan ko ng elbow macaroni. Parang magiging, yung tinuro kasi niya sa amin may gatas eh. So parang ano bang tawag doon? Sopa. So gagawa tayo ng molo na may elbow. Mosop. Molo sopas. So ayun guys, nagbo-boil pala ako ng egg. Tapos habang nandyan siya, lagyan natin ng vinegar. Ito yung natutunan ko sa isang roommate ko nun sa Tennessee. Na pag nagbo-boil ng egg, nilalagyan ng vinegar para yung pagtanggal ng shell is very easy lang. Yung hindi napuputol-putol, ganun. Binake ko rin yung molo. Ganun kasi yung ginagawa niya nun eh. Binibake niya eh. Yung recipe niya, parang iba sa mga nakikita ko sa YouTube. So, dahil gusto ko yung lasa ng recipe niya, yun yung susundin natin. Ay, ang dami pala nito sis. Apat na ganito pala to. 4 sticks pala to. Sige na nga. Satay lang natin guys. Actually, easy lang to eh. Parang, ano din eh. Parang gumagawa yung talaga ng sopas na walang mga gulay-gulay. Pero, next time, maglagay din ako ng gulay. Kasi, hindi na lang siya soup eh. Parang meal na talaga siya eh. Kompleto na. Kung lalagyan mo pa siya ng, tawag nito, pasta. Yung ginamit ko pala dito guys, hindi siya chicken breast. Chicken leg. Kasi alam mo naman, chicken leg yung lagi kong, yung mga drumstick yung binibili ko. Kasi yun yung may skin. Yung ko ba dito, wala talagang skin. Lagyan na tayo ng Knorr cubes. Dalawa yung ilalagay ko. Tapos, tsaka na natin tsaka na ako maglalagay ng asin kapag feeling ko maalat or hindi maalat. Ganun. Pero ito na yung pampalasa niya. Tinapon ko na kasi yung chicken broth, guys. Kagabi pa kasi ito na pinakuluan ko tong chicken. Kaya, alam mo na, bangag, sis. Tinapon ng broth. Takpan ko lang, guys, para pag kumulo, tsaka ko nalagay yung macaroni. Hindi authentic. Yan mo na. Ganyan talaga. Be creative when you're cooking. Guys, ito pa yung vitamins ko. Nasabi ko na ba sa inyo? Gummies. Hair, skin, and nails. Gamit ko na to dati pa sa Pinas eh. Pero bumili ako ngayon sa Walmart. Ayan guys, nilagay ko na yung macaroni tsaka yung celery. Tapos waiting for boil na lang. Waiting na maluto yung pasta guys, lagay na rin natin tong molo. Ayan. Para maluto na rin siya sa pagkulo. Konti lang, parang sahog lang yung ginawa ko. Kaya ako nilagyan ng pasta eh. Kasi ito yung parang sahog lang niya. Not really the molo na, di ba yung sa molo soup talaga, itong molo ang parang pinaka-main ano niya. Ayan. So, antayin lang natin yan na kumulong-kumulo at maluto talaga yung pasta. Ito guys, boiling na siya. Hindi ko pa pala ito natitikman. My gosh. Ayan. Kaya ayoko na ilagay agad yung molo kasi alam ko na mawawala yung laman niya if ever. Asan na yung mga ano natin, pasta natin? Luto ka na ba sis? Parang hindi pa masyado. Babalatan ko yung egg ha. Sana pinagmamalaki ko pa man din na effective to tina. Sana effective siya.
Bakit pag sa akin, 10, hindi siya effective? Ay, nabiyak ko. Sorry, nabiyak ko siya. Ayan guys, stop ko lang siya na mag-boil bago ko ilagay yung evaporated milk. Actually, kahit hindi ko na siya lagyan ng milk, masarap na siya. Next time, hindi ko na lalagyan ng milk. Pero, nabuksan ko na kasi yung milk. Kaya, ayan, excited ako. Hooray! Sarap. Oh my God, napakasarap. Pag sinasabi ko, ang sarap. Naalala ko yung sinabi ni Jonah sa akin ng tangkilikin, ng sarili natin. Tikman natin Okay na. Okay na po tayo. So, it's already 3:26 PM. Kain na lang din ako kasi para maano natin na mainit-init pa ito at para makagawa na ng ibang gagawin before ng duty. Yan guys, so sandukan lang natin to. Sana makita nyo Ay, nakikita nyo ba yan? Hindi, di ba? Ayan parang yung wonton sa Chowking. Ayan. Napaka-ano naman nito. Kailangan palang ganyan. Sis. Asan na yung mga pasta niya? Kaya ako naglagay ng pasta para may makain ako. Konti lang kasing nilagay kong pasta guys. Parang 3 dakot lang siya. Ayan na guys. Nilagyan ko rin ng toppings na egg. So, kain na tayo guys. Na-excite ako. Alright. Taste test po tayo. Oh my God. So, natikman ko naman kanina. Pero gusto kong tikman na may molo. Perfect. Ang soup. Perfect. Ito, yung may molo. Kita nyo ba yan, guys? Perfect pa din siya. Meat talaga. Beef yung ginamit ko dito, guys. Pwede rin chicken, pork yung ginagamit nila, pero hindi naman ako kumakain ng pork, tsaka shrimp. Banit pa. Hey guys, time check, it's already 5:70. No, 5:17. 17:58 is 5:58. Kailangan nasa hospital ako by 6:45. So, nagbasa na naman yung buhok ko, guys. Kung ayaw ko mag-hair dryer lang ako kasi malamig sa ulo. Yan guys, so na-dry ko na po ang aming hair. Gagawin ko lang ngayon mag-skincare lang ako. Nakapag-toner na ako, which is yung ginamit ko is the BF Glam Revitalizing Toner. Ayan. Tapos, paggabi guys, ito yung ginagamit ko. This is the Porcelana Skin Lightening Cream. Bili ko lang to sa Walmart kasi nighttime hydration daw siya. Fades dark spots and evens skin tone. Yung ano ko kasi guys, parang tatlo lang yung active na pimple ko, pero parang ang dami kong pimple kasi nagkakaroon ako ng dark spots. Ang problema kasi dito sa, eto guys, yung gamit ko, yung Oxy na 5% na acne pimple medication, ayan. Parang dinadarken niya. So, kailangan ko ng something na magla-lighten. Ay, grabe talaga na problema na ako talaga dito sa skin ko. Oh my God. If you have any suggestion guys na if you are in the States or ano ba, hindi ko alam kung may mga pwedeng ipaship po dito. Ganyan. Kasi wala na yung mga dating product na ginagamit ko guys. Mama ko kasi sabi niya, ano ka na magdala, nangangati ka na. Sana hindi ako naniwala sa kanya. Dala sana ako ng mga rejuvenating ko. Gusto ko yung pagising ko, suklay lang, tas pag short hair, Diyos ko, pagising ko talaga guys, alam niyo yung direction ng buhok ko, iba talaga. Ayoko na may nanghulog. Alright, tapos, ang pinaka ko lang is this one, this is the, ano bang pangalan nito? Cantu Shea Butter. Ayan, nakahanap kami finally ng styling gel sa Walmart. Ayan, so, ang kagandahan lang nito guys, kaya niyang i-hold yung mga baby hairs ko, yung mga white hairs ko pababa. Ayan, tapos, in the morning, parang, tawag nito, kapag sinuklay ko siya, okay na, parang walang gel.
So, ready na ako guys. Pupunta na ako ng hospital. Kausap ko lang ng pamilya ngayon. Hey guys, so before you go, magsha-shoutout lang po muna tayo sa mga nag-comment po sa aking vlog na buying new stuff for the apartment and unboxing package. Ayan. Eto po, shoutout po kay Jella Alex. Ayan. So happy nakakapag-adjust ka na dito, sabi niyo, yeah. Medyo mahirap siya pero kinikerry naman sa awa ng Diyos, guys. And shoutout din kay Desiree Gay Gamutin, Lady Jean Velonza, Maniling Gonzalez, Ronnie Caberto, Jonah de Guzman Cab. Ayun, thank you so much everyone for commenting sa mga, sino ba, mga first time po mag-comment dito. Salamat sa pag-join sa parang maliit na community natin dito sa YouTube. And sa inyo guys na hindi pa po nakakapag-subscribe, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi po kayong ma-update kapag may mga bago po akong video na i-upload dito. Thank you so much again guys and I hope to see you guys on my next one. Bye!